Nan, Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. Ed nalik na nasaray tutuon ang iter na panangaro ed sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro ed sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle all the way. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, Sur 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito!
Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan sa kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan Jalabat DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakalupyo da sayang kabwasan, Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mojares. Kaiba mo si kapaborito Errol Horado, tandiyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Lunes, kahit sa 22 at bulan na Desembre 2025, taluran agaw labatla, so natitilak, Paskula. Jada saray ulo na balita at lokal. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Duaran luluganan ng banggaan sa Kuyso Angurat. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. San ama mangugulo inaristo pulis intulak akagamur na sugat. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Street level individual narel at bypass operation. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklo at ubakyar driver graben asugat-sugatan imbatik at patambalan. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Unda pagtayo jada sare ulo na balita da nasyonal. Resibo ng Cabral ni Paakar at flood control scam ben-ben ng libiste. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. JL Nasare politiko agla nakaukulan palapag na DOH. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Tulfo ikukurang tunya sa mandatory Philippine Sea Education Jadsaray Iskwilaan. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. 96.5 million piso flood control project at Davao. Aliwa kunon Goose Project. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Sara ebidensya at empatay ng Undersecretary Cabral malat ya babantayan na PNP. Balitad kabwasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na kabwasan tanatan wadyare detalye at balita da lokal. Ang urat legan niya ibabatik jada patambalan so 32 anyos siya chuper kaya rin na akibanggaan ada kuliglig traktor at oras na alas 10:43 na labi jada Provincial Road na Zone 7 Barangay Karusukan Balay na Asinggan Pangasinan. Sa Rainbow luluganan kuliglig traktor mamanihuan na 36 anyos ang kapuibunbunton lisensya. Awalaan na taluran na lugan ya minor de edad, residente ra na Asinggan na samay kabanggaan na tunya, Black Yamaha Inmax 155,
yang gapi plaka mamanihamat na 32 anyos iya taga Bali na Asinggan, Pangasinan. Jadi inisyal investigasyon na pulisa parihon mamarap jada south direction. So duwaran luluganan ya wala dunaan. So kuliglig traktor nan biglan na si mabiso maples si motorsiklo. Tan na abangga tunya so abitlan kuliglig traktor. Akagamor na sugat sa biktima jad nanduram party na laman. Tan si katoy embatik jad Conrado F. Estrella Regional Medical Center. Ya embatik nasaray Bureau of Fire Protection Asinggan. Piantambalan so agamoran to na sugat. Bangbalat si katoso indiklaran dead on arrival. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Street level individual asakutin na otoridad at ginawa ng illegal drug bypass operation. Ya ginawad oras na alas 8:20 na kabusan. Yada Aguilar, Pangasinan, base Dagangan na Pulis Colonel Arbel Merculio, PNP Provincial Director Adluyag na Pangasinan. Sa may suspect samantaon na 48, si Katoy siningkat ya tampol na Aguilar Police, jad pangidaulo ng Pulis Major Mark Ryan Taminaya, hepe na Aguilar Police Station, tana jada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Asamsama da suspect sa duwarang pirason HCl da transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu. Ya walay balaton na 0.5 gramo, mambili na 3,400 piso, sa kaya pirason 500 piso bill. Yan osar da bypass operation sa ebidensya tan sa may suspect. So inawit the police station for proper disposition. Kaso ninsunggay na section 5 tan 11 na artikulo 2 na Republic Act 9165. So yung sigapad korte laban at abitlan suspect. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Grabe na sugat-sugatan sa 48 anyos siya driver kay baton na akalason sa 23 anyos. Kaya rin si Karaya ng sarili agawa so aksidente at oras na alas 7:23 na labi jada New Bypass Road na Barangay Palami sa Alaminos City. Jada inisyal yung investigasyon na pulis sa Alaminos sa biktima so akalugan at black Euro motorcycle. Yung babatik jad bypass road na nalos control na driver sa manubila lapod si Karay akainom na alak singagan na sa may aksidente. Imbati kiray biktima jad Western Pangasinan District Hospital na saray na responden Alaminos City Rescue Team. Yan tambalan sa agamurandan sugat. Yan nanduruman parte na laman na saray biktima. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Non-respondent tampol iray kabiyangan na pulisan Carlos City. At oras na 1:40 na palbangon. Jada barangay Kuliling at Abitlan na lugar. Makalanor at Pangugulo na San Ama. Yaman taon na 53 na sa may anak to na mantaon na 20. Jad inisyal ya investigasyon na pulis ang Carlos City na nakasabi iray membro na pulis na matunahan na yaman na uyag so abitlan suspect na mandidi siyang iray gamit ajad loob na bong na nakakatungtungan na saray otoridad biglan na imasinggar sa bitlan suspect tanin tulak so police officer siya na sama yung pagagamurto niya na sugat. Inarestong tampol sa bitlan suspect bangbalat patuloy niya na manayag-ayag tanang ibulos na mogas si salita at sari kabiyangan na pulis. Inawit niya na patambalan so bitlan na suspect tan sa may asugatan niya police officer. Yan tambalan so agamuran tong sugat. Kaso na direct assault upon agent of a person in authority tan adjust vexation.
So yung sigap ya kaso laban at abitlan sose. Balitad Kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringalan ere katibukulan ya balitad lokal. Antes na nun dapag dasaray balitad nasyonal. Wajan nire pigaram paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras po natin, alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal, balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hawak ni Batangas Representative Leandro Lebiste ang kopya ng files ni dating DPWH Undersecretary Maria Catalina Cabral hinggil sa maanumalyang infrastructure projects. Ito ang inilahad ni Lebiste na sinasabing handa niya itong ipasa publiko pero kailangan muna niyang hintayin ang go signal ni DPWH Secretary Vince Dizon. Ayon kay Lebiste, binigyan siya ni Cabral ng kopya ng mga listahan ng mga proponents sa insertion sa pondo ng DPWH para sa infrastructure projects noong September 4 matapos niya itong hilingin sa ahensya. Ginawa ni Lebiste ang payag sa gitna rin ng panawagan sa mga otoridad na i-secure ang files ni Cabral. Inihayag pa ni Lebiste na marami ang masusapul sa kontrobersya sa oras na isa publiko niya ito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, matapos kumpirmahin ang pagkakilanlan ng natagpuang labi sa Benguet, tinutukan na ng PNP ang lahat ng pangyayaring nagbunsod sa pagkamatay ni dating Undersecretary Maria Catalina Cabral ng DPWH. Ayon kay PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., maingat na isinasagawa ang investigasyon lalo na't national interest ang insidente dahil sa mga aligasyon ng pagkakasangkot ni Cabral sa multibilyong pisong issue ng flood control. Ito rin anya ang dahilan ng pagsasailalim sa interogasyon sa kanyang driver at pagsasagawa ng iba pang mga hakbang para mabigyang linaw kung ano ang tunay na nangyari bago ang naiulat na pagkamatay ni Cabral. Sinabi rin ni Nartates na nakikipag-ugnayan ang PNP
sa Independent Commission for Infrastructure o ICI at iba pang kinaukulang ahensya para matukoy ang mga ebidensyang kailangang masiguro kaugnay ng investigasyon sa flood control. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa patnubay ni Secretary John Vic Rimulya ng DILG na tiyakin ang lahat ng operasyon ng law enforcement. Kabilang ang investigasyon sa pagkamatay ni Cabral at ang kaugnay na mga anomalya sa flood control ng DPWH ay isinasagawa ng may kasipagan, integridad at transparency. Bagamat nauunawaan ng PNP ang pagiging sensitibo ng insidente, lalo na para sa pamilya at mga kamag-anak ni Cabral, sinabi ni Nartates na kinakailangan magsagawa ng mga hakbang para maisiguro ang mga posibleng ebidensyang maaaring nasa kanyang pag-iingat sapagkat may nakapaloob na interes ng publiko dahil sa issue ng flood control. Para maiwasan ang lapses o mga pagkukulang na humantong sa pagkakaalis sa pwesto ng isang opisyal ng pulisya sa Tuba, iniutos ni Nartates ng mas mahigpit na internal supervision sa mga lokal na unit ng pulisya na humahawak sa kaso ni Cabral. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. nilinaw ng Department of Health o DOH na hindi kinakailangan ng guarantee letters o GL mula sa mga politiko upang mag-avail ang Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program o MAIF. Ayon kay DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, ang desisyon kung sino ang maaaring tumanggap at kung magkano ang halagang dapat na ipagkaloob sa mga benepisyaryo ng programa ay nasa kamay ng mga itinalagang medical social workers. Kaugnay nito, pinayuhan ni Domingo ang mga pasyente na humingi ng tulong sa ilalim ng MAIF na direktang makipag-ugnayan sa Medical Social Services o social workers ng pagamutan hinggil sa mga rekisitos ng programa at arrangements ng pagamutan sa DOH. Inihayag pa ni Domingo na maraming pribadong pagamutan at halos lahat ng LGU hospitals at DOH hospital ay may access sa MAIF. Ang MAIF program ay managlalayong magkaloob ng medical assistance sa mga eligible indigent at financially incapacitated na pasyente sa pamamagitan ng pagbalikat sa mga gastusin hindi kasama sa benefit package ng PhilHealth, case rates o iba pang available funding sources. Paglilinaw naman ng health official, ang MAIF ay hindi cash assistance kung hindi isang paraan ng pagbabayad sa serbisyo ng mga pagamutan. Tiniyak rin anya na ang dinagdagang alokasyon ng MAIF ay hindi i-release sa mga alkalde o mga gobernor at sa halip ay direktang i-disburse sa mga pagamutang pinatatakbo ng DOH at mga local government units at maging sa mga accredited private hospitals. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hindi ghost ang kaso sa 96.5 milyong pisong flood control project sa Kulaman, Jose Abad Santos, Davao Occidental dahil natapos ng maayos at nalapatan pa ng kaukulang mga repair ng daanan ito ng mga bagyo. Ito ang nakasad sa mga dokumento, video footages at mga larawan sa inspection report na ginawa mismo ng DPWH. Kasama rin ang drone footage na ipapakita rito ang concrete revetment project ay talagang naroon sa lugar at pinabubulaan ng ang proyekto ay hindi isang ghost project. Sa mga aerial videos na nakalap at kalakip sa DPWH inspection report, kuhang-kuha ang mga flood control structure in place. Nagkaroon ng mga muling pagsasayos sa ilang bahagi nito matapos daanan ng matitinding pagbaha bunga ng malalakas na bagyo noong 2022. Nabatid na ang pagsasayos sa proyekto ay walang karagdagang gastos mula sa gobyerno dahil sakop pa ito ng warranty na isinasaad ng mga batas.
sa mga government contracts. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, isinusulong ni Senator Erwin Tulfo ang Senate Bill number 1625 o ang West Philippine Sea Education Act na nag-aatas sa Department of Education at Commission on Higher Education na isama ang mga paksa at materyales tungkol sa naturang issue sa kurikula ng basic at higher education. Sa naganap na agresyon sa Escoda Shoal na nananakit sa mga mangingisdang Pilipino, sinabi ni Tulfo na hindi tayo maaaring manatiling walang kibo habang ang ating mga kababayang nagbabantay sa West Philippine Sea, lalo na ang ating mga kababayang mangingisda ay patuloy na nasasaktan. Kailangang maging maalam sa ating mga karapatan at sa mga pulisiyang dapat sundin. Ayon kay Tulfo, ang atin ay sa atin. Sa ilalim ng panukala ni Senator Erwin Tulfo, gagawing opisyal na bahagi ng kurikula sa parehong basic at higher education ang isang komprehensibong West Philippine Sea Education and Awareness Program. Inaatasan din nito ang DepEd at CHED sa pakikipagtulungan sa National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA, National Security Council, Department of Foreign Affairs at iba pang kaukulang ahensya ng gobyerno na bumuo ng mga standardized at updated na materyales sa pagkatuto tungkol sa West Philippine Sea, magsagawa ng mga capacity building program para sa mga guro at tiyakin ang pagkakaroon ng mga accessible na digital at printed na community-based learning resources. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin, alas 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya,
at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano, sigurado. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na ayaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Tandiyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyang kaposan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Araw po ngayon ng Lunes, Pizza 22 sa buwan ng Desembre 2025. 3 days more bago ang Pasko. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Team Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre kasama din natin dyan sa technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dacal. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion o reaction, mangyari lang po tumawag sa 0939-100-9931 o kaya sa Globe number 0927-974-2784. At sa atin naman pong Facebook, yan, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Okay na ba yung YouTube natin? Okay na, okay na. Okay na, yan. Ayan. Parehas lang po yan. Aha. Pwede kayo magpadala ng inyong mga pagbati dyan.
Gaya nitong si Kwan na kanina nakantabay, si Harold Gangat. Ay, Si Harold dyan sa Jones. may ano, sa may Kalasyaw. Kalasyaw. Ayan, magandang umaga sa'yo. Doon din si Eugene Briones ng Dasula. Magandang umaga. Aha. Alas 6:35 ng umaga. Siyempre, itong paparating na Kapaskuhan, siyempre masaya tayo, kapaborito Irul. Celebrate. Lalo pag may mga bonus. Wow, kaya't Bigay mo na. Bakit Kuan, mahina? Nasabi mo yung masaya. Oo. Maisingit ko lang. Diyan nga pala sa may bayan ng Sual. Oh. Oo, masaya yung mga tao dyan. Bakit? Oo, dahil may mayor doon ka na, may Madam Garly ka pa. Ayun. Oo. Ganun ba? Oo. Yung selebrasyon ng Kapaskuhan talagang pinaparamdam nila sa bawat mamamayan. Oo, na talagang may pagkakaisa. Ang bawat mga opisyal diyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Hindi lang yung opisyal sa bayan, kahit sa ibang lugar pa. Oo nga May pagkakaisa. Mayor Dong ka mo pa. Alam natin na si Mayor Dong Kalugay talagang kung naman yan yung mabait na local chief executive. Tsaka ano lang yan, low profile lang Low yan. profile, oo. At siyempre, gusto ni Mayor Dong Kalugay na mapasaya ang kanyang mga kababayan, mapasaya ang kanyang mga empleyado diyan sa bayan ng Sual, Pangasinan, lalo itong Kapaskuhan. Kaya't ayun nga, nakita ko nga doon sa kailang Facebook, nandun si Mayor Dong Kalugay, mga opisyal ng bayan, di ba? Mayroon ding doon, nakita ako Meron din ako nakita. Sige, basta ayan. Congrats po dahil kayo po ay napapasaya. Ayan. Ng inyong mga opisyal. Local officials diyan. At kasama ang may bahay ni Mayor Dong. Ayan. Masaya tayo dahil papalapit na yung Pasko. Ngunit ito ay ito ang yung nakakalungkot naman na balita. Teka lang, masaya nga tayo kanina tapos ngayon malungkot na balita. Ano ba yan? Hindi kasi itong presyo ng bigas ngayon bigas. Oo, sa buong Pilipinas yung regular milled rice tumaas. Dati 30 pesos kada kilo, ngayon 45 kada kilo. Yan yung mga yung pinakamura na. Mura na well-milled para ba? Tama ba? Oo. Ibig mo sabihin, tumaas yung presyo ngayong Disyembre? Oo, tumaas. Yung well-milled rice o kaya yung mabuting pagkakagiling umakyat sa 52 piso kada kilo. Ay dating presyo nito 38 kada kilo. Iba-iba naman ito siguro yung presyo diyan. Ito yung tinatawag na premium local rice. Yung talagang yung premium local rice dating 44 piso kada kilo, ngayon alam mo kung magkano? Magkano? 60 piso. 60? 60. Tumaas nga. Paano na yung mga kababayan natin? Na hirap at hikahos. Anong kakainin? Ipawil tayo may singanan saman. Sarag tumayikin, may mais siya giniling. Di ba? Di ba? Healthy na. Kaya nga. Noong bata ako, ganyan Di ba? Mais. May, ang tamaykin, abilam tay, nung bata ka. Kasi bata ka pa naman. Kaya nga atawayan mo tayo kin, may non-elementary at may trigo. Oo, siyempre. Ayun, trigo, mayroon. Trigo, So, kaya ba ito may Nutriban? Nutriban. Mayroon yan. At saka yung, meron yung meron pa yung Quaker Oats. Hindi. Para kinlaraman. Medyo walay presyo tulaman. Quaker Oats. Baka sa private. Private, Kaya natin, supas la ya kinlabat. Hanggang po'y
Oo. Nga po, Kaya nga Sahog sabong. to. Oo. Ang At alam mo kung magkano ang imported regular milled rice, dati 35 per kilo, ngayon 45 kada kilo. Hindi lang siguro yung mga well-milled yan. Oo. Na imported rice dati 38 kada kilo. Ngayon sumipa na daw sa hanggang 48. Kaya nga Oo. Kada kilo ang premium imported rice. Oo. Ang dating halaga nito 43. Oo. Ngayon Umakit na sa hanggang 50 pesos. Kaya nga kaya mayroon namang programa ang national government through na National Food Authority sa pamagitan ng Piling Kadiwa Store at makakabili ka raw ng 35 kada kilo. Meron ding 20 o 20 piso na bigas para sa mga marginalized na consumer. Yung sinasabi mo kasi ito, may singit ko lang. Oo. Ay yung mga presyong mababa, hindi naman ganun ka, 'di ba? Yung mga Pilipino ganon tantutan naman ni irapat mampili na bulas eh. Kaya nga. Yung mga presyo sa NFA talagang mababa. Mababa. Oo, pero hindi ganun ka-quality. Pero diba? sinong Kaya nga well-milled tsaka NFA, di ba? kaya nga. Kaya ang sinasabi ng gobyerno ay ang marginalized consumers, ibig sabihin yung mga nasa laylayan. Oo. Tulad ng mga mahihirap ang buhay. Isama na natin yung mga ano dyan, yung mga laging priority. Yung senior citizen, mga PWD, mga single parent, mga membro ng 4Ps. Yan yung mga tinutukoy ng gobyerno na pwedeng maka-avail ng BBM. BBM. Alam mo yun? Alam ko yun. 20 bigas, meron na. Meron 20 bigas, meron na. At alam mo ang apektado ng mababang presyo ng bigas, ang mga magsasaka. Sila ang dumaranas ng matinding pagkalugi sa murang imported rice at mataas na gastos sa produksyon. Alam mo yung kaya nga nila binibili ng mura para ibenta ng mura, tama ba? Tama. Ang problema kasi pag napasok na ng traders yan, mumurahin pa rin nila pero i-stockin at ibebenta sa ibang araw ng mas mataas na presyo. Ganun ba yun? Sabagay, paano ba mababantayan yan? Ito, humahantong sa ano yan sa pagbaba ng farm gate price sa 8 to 10 pesos kada kilo. Kaya't nananawagan sila, ito yung mga magsasaka na tinutukoy mo nananawagan sila sa gobyerno para sa batas na magpoprotekta sa mga magsasaka. Tulad ng pag-aminda ng rice liberalization law, mataas na ayuda at epektibong laban sa smuggling. Smuggling. Smuggling of rice. Yun ang tinutukoy niyang paano ba masasawa tayong mga smuggled? Siyempre nandyan ng law enforcers natin, mga law enforcement natin, yung mga otoridad natin, yung mga custom. Yan! Ayan ang inaantay ko, nabanggitin mo. Yan, di ba? Patuloy yung paghihigpit, pagbabantay sa DPWH. Diyan sa diba, pati BIR tinira na rin. Yung custom hindi nyo napapansin. Kaya nga dapat pansinin nyo naman, subukan nyo mag-lifestyle check. Sa mga pumili kayo, mag-random kayo, lifestyle check diyan sa mga empleyado diyan sa custom. Kung ano yung yung lifestyle nila, yung may mga magagarbong kahit na ang isang empleyado sumusweldo ng yung ano lang, ordinaryong empleyado. Yung ako na lang, yung janitor. Hindi, mababa naman. Sa bagay, yung janitor. Pero yung empleyado na, yung aso-aso'y amo. Wala ni amo to, singuman. Lifestyle check nyo, kung sumisweldo man yan, ng 50,000. Buwan-buwan. At isang taon, makapagpatayo ka ng malaking bahay. Maka-avail ka ng magarang sasakyan at makapag-travel ka. Kasya ba yun? Hindi yung 50,000? Hindi. Aba. Subukan nyo rin kaya na silipin yung mga nasa custom. Kaya nga yung smuggling na binabanggit mo kanina, yan yung tugon
para mabantayan at tumaas naman yung kita ng mga kabuhayan ng mga magsasaka. Oo, ang mga pangunahing issue ay ang mababang presyo ng palay, bumagsak ang farm gate price ng palay ayon sa mga magsasaka. Minsan 8 piso hanggang 10 piso kada kilo. Na mas mababa sa production cost na 13 piso kada kilo. Yan yung palay yun. Palay yan. Ito ang epekto ng Rice Liberalization Law o RTL. Na sinasabing ang batas na ito ang ugat ng problema dyan. Ito ang dahilan na nagpababa na sa merkado ng murang imported rice at pumipigil sa pagtaas ng presyo daw ng lokal na palay. Sa Kaya bansa. kung baliktarin natin, itaas ang presyo ng lokal at ibagsak ang presyo ng imported. Di ba? Oo. Pwede rin. Sa bagay, paano yun ibagsak tan? Wala naman pupuunan at satan. Kaya nga Walbalag so ilalagay ilalagay. Walbalag so pundon ipapoy dararatan. Siyempre, yung mga magsasaka, hirap dito dahil maraming mga dyan gastusin ng mga magsasaka diba? Yung gastos pa lang sa may gastos sa guano. Pataba. May pesticide. Hindi pa nakakabawi ang mga magsasaka tapos biglang darating ang unos. Di ba? Kaya nga. Kasyan iran mo. Ang matindi dyan ay ang lack of support o kakulangan ng suporta sa mga magsasaka. Hindi kakulangan, hindi sapat. Hindi sapat. Hindi sapat. May mga nababalitaan tayong tulong na pitsi-pitsi. Pero hindi po sapat yung ganun-ganun na lang. Kaya nananawagan ng mga magsasaka sa mga opisyales, sa mga gobyerno, gobyerno nasyonal. Para mas matibay na tulong mula sa gobyerno, hindi lang yung tinatawag na band-aid solution. Tulad ng ayuda na hindi sapat o napupunta pa sa iba kung minalas-malas ka. Kaya nga, ang panawagan ng mga magsasaka, ibasura ang RTL o amindahan ito para protektahan ang lokal na production. Diba? Yun ang dapat ang gawin ng mga gobyerno dyan sa national, maglagay ng mas mataas na taripa sa ito na yun. Ito na yung nabanggit ko kanina. Magtaas ng taripa sa imported rice para magkaroon ng fair competition. Itaas ang taripa pero mababa ang presyo. Yan ang dapat sana. Yan ang dapat sana na gawin ng gobyerno para eraramay dumaralos ti dyan, si karay nalalasi, si karay maniirap, si karay napapairap. Kaya nga, dapat na protektahan ang mga local farmers natin. Dapat palakasin ang ng NFA, bigyan sapat na pondo para makabili ng palay sa mas mataas na presyo mula sa ating mga lokal na magsasaka. Ayan, at ang isa pa dyan na problema ay ang rice smuggling. Ito yung nabanggit natin. Dapat sugpuin ang rice smuggling na nagpapababa rin ng presyo, di ba? Yun ang isa dyan smuggling? Smuggling. Hello? Yan. Hello? Custom. Customary. Customary. Customary yun tan. Talagang nagsusuot sila ng magarbong mga damit. Hindi nila ipapakita yan. Hindi papakita. Magarbong. Kasi ano yun halata. Kaya nga. Nabanggit kanina na ang pag-import ng bigas, itong buwan ng Disyembre, ang pambansang pamahalaan sa ilalim ng Administrasyong Marcos ay nagsuspinde ang importasyon ng mga regular at well-milled na bigas. Hanggang Disyembre 31 lang yan. Yung pagsususpinde ng pag-import ng mga bigas sa pamamagitan ng nilabas na Executive Order number 102 Series 2025. Anong ba ang layunin nito? Bakit nagpalabas ng pagsuspindi mula sa mga imported na bigas na galing sa ibang bansa? Siyempre, ang layunin yan para matulungan ang mga magsasaka natin. Ayan. Na maibenta ang kanilang ani sa patas na presyo ng palay. Dahil nagkaroon ng malaking volume ng imported rice noong mga nakaraang buwan. Ang tanong, sapat ba ang supply ng bigas?
kung hindi mo na mag-aangkat ng bigas mula sa ibang bansa. Yun ang malaking katunungan dyan eh. Ang sinasabi ni Assistant Secretary ng Agriculture, itong si spokesperson Arnel de Mesa, kahit sinuspende ang importasyon ngayong holiday season, pagpasok daw ng 2026, mayroon daw sapat na supply ng bigas. Ngayong holiday, ngayong holiday season, tumataas ang presyo ng bigas sa pamilihang bayan. Di ba kung low supply, mataas ang demand. Samantalang sa madalit salita yung sinasabi natin, kung kakaunti yung supply, tataas ang presyo. Sinabi rin ni De Mesa na maganda ang harvest. Yun pala na mga palay na mga magsasaka kaya't naging sapat at stable. Ang supply ng bigas nationwide. Sana walang hoarding o pagtatago ng mga bigas sa bodega. Yun ang isa yung problema dyan eh. Merong batas na tumutugon sa issue ng rice hoarding o pagtatago ng bigas, na hindi maaaring magtago ng bigas ang mga negosyante. Pero bagada ng kapo, wala nagawa mo. Kaya nga eh. Ano ng kapot ira, ansan ira, anong puti amin? May bulas, wama na naugip, wala nagawa mo. Hindi, ang sinasabi ng gobyerno natin mahigpit na pinagbabawal, batay sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Yan ang sinasabi nila. Pinirmahan ni Pangulong Marcos noong 2024. Na ang batas na ito ay nagdedeklara sa malawakang hoarding, smuggling at pagbuo ng kartel ng mga produktong agricultural kabilang ang bigas bilang economic sabotage. Sinasabi batay sa naturang batas, kapag ang halaga ng bigas ay umaabot sa 10 million o higit pa, ang mga mapatunayang nagkasala ay maaaring makulong ng hindi bababa sa 17 taon. Bukod sa malaking multa. Meron bang nakulong at nagbulta? Yan ang malaking katanungan. Meron siguro, hindi lang napabalita. Yung mga involved dyan sa sa smuggling. Kaya nga umpisahan nyo dyan sa custom. Diba? Paano nakakapasok yung mga yan? Kasi unang-una, bago pa man dumaong dito yan, doon pa lang sa panggagalingan, may mga may mga papers, mga reports. Ano ba ang laman yan? Di ba? Pag sinabing bigas. Ilang tonelada? Bigas dapat ang darating. Kaya nga nagkakaroon ng mga smuggling Ang yung iba ilalagay nila mga ibang produkto. Kunyari yung mga ukay-ukay. Chap-chap. Hindi. Ukay-ukay pa yun. Okay. Ang i-declare. Di papasok na dito. Magkaka-bookingan dito pagdating sa custom. May nagchuchu. Siguro, hindi nabigyan ng parang yung mga balato. Yung pala, mga smuggled na luxury bags. Kaya nga di ba? Ang declaration, ukay-ukay, maliit lang ang bayad niyan. Tulad yung nakakilala natin, na liit mata, nakikita. Fertilizer. Ano ba yun? Kinuha niya doon raw material. Ngayon, pagdating dito, sinako. Yung, anong tawag mo, yung i-refill. Sasako, i-pack dala. I-repack. So, ibibenta ngayon sa market sa mahal na halaga sa mga farmers. Di ba? Di kumita ng malaki. Pero, kinuha niya doon raw material. Di ba? Liit mata, laki kita. Ang pangunahing layunin daw ng batas na ito ay upang protektahan ang lokal na magsasaka at mamimili mula sa hindi makatarungan o patas na presyo ng bigas. Meron tayong rice tariffication na nasa ilalim ng Republic Act 11203. Ito ba ay nakakatulong sa pabigat? Kaya nakakatulong ba yan o mas lalong ran man problema? Kaya nga ginawa daw yung batas na yan nung administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, yung rice tariffication law, para tanggalin ang limitasyon
sa pag-angkat ng bigas at mapapalitan ito ng taripa o buwis para daw sa mga mura ang bigas. Para mura daw yung bigas. So yung binabanggit mo, nakaraang administrasyon, bumababa ang presyo ng bigas? Hindi. Ha? Hindi. Hindi bumaba. Di ba? Hindi ba bumaba? Ang kita raw mula sa taripa ay gagamitin ng mga magsasaka para sa modernisasyon, bagamat mga issue ay lumalabas tungkol sa epekto nitong itong naturang rice tarification law kasi apektado yung kabuhayan ng mga magsasaka dahil diyan sa pagkontrol ng presyo ng bigas. Kaya hindi bumaba ang presyo ng bigas sa merkado. Sa ilalim naman ng kasalukuyang administrasyon, ang Rice Tarification Law o batas, Republika bilang 1120, nabanggit ko kanina, ay sumasa ilalim sa mahahalagang pagbabago, kabilang dito ang pag-issue ng mga executive order. Kaya nilagdaan ni Pangulong Marcos ang batas sa Republika bilang 12078 na nagpapababa ng implementasyon ng Rice Competitiveness Enhancement Fund hanggang 2031. Tumaas ang taon ng alokasyon ng RCEP mula sa dating 10 billion pesos at ginawang 30 billion taon. Yan ang yan ay upang mapunduan ng modernisasyon daw ng industriya ng bigas, kabilang ang di kalidad na binhi, makinarya sa bukid at irigasyon. Irigasyon, Dikin, pairap. Irigasyon pala. Kaya pansamantalang sinuspende ang importasyon ng bigas sa ibang bansa. Dahil yan nga. Sa mga nangyayari para matutukan daw na ang mga magsasaka natin dito ay mabigyang prioridad. Kaya nag-issue ang Pangulong Marcos ng Executive Order number 93 na pansamantala na suspindihin ang importasyon ng bigas upang matugunan ang patuloy na pagbaba ng presyo ng palay at maprotektahan daw ang mga lokal na magsasaka. Batay sa executive order ni Pangulong Marcos, ibinaba rin ang taripa sa imported na bigas mula 35% tungo sa 15% hanggang 20%. Ang layunan ng pagbaba ng taripa ng imported rice ay upang mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Yan ang Pero mukhang lalong tumataas ang presyo ng bigas. Tila yata walang hindi na kontrol, hindi na kokontrol, hindi na babantayan ng gobyerno. May mga hakbang ang ating pamahalaan para makontrol ang pagtaas ng presyo ng bigas sa merkado, tulad ng price ceiling o suggested retail price sa bigas. At aktibong pagbibinta ng mga murang bigas mula sa National Food Authority sa mga kadiwa centers sa buong Pilipinas. Yan. Kaya dapat nagmaunang hakbang ang ating pamahalaan. Bigas. Yan yung pangunahing pagkain. Kaya nga kaya dapat na lalo na't ang mga Pilipino ay mahilig sa kanin. Araw-araw kumakain niya ng pagkain. Ang bigas ay galing sa magsasaka. 3 beses sa isang araw. Kaya dapat na tulungan natin ang local farmers. Tulungan ng gobyerno natin ang local farmers. Para sa ganoon marami ang kailang ani. At siyempre kikita din sila para sa kailang pamilya. Sa aming pagbabalik, talakayan natin ang kalinga sa kapwa, ang puso ng Pasko ng mga Association of Women Legislators Foundation Incorporated. Makalipas lang po ng ilang paalala.
balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina Divinesia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Bells jingle all the way. Pinararok Iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle all the way. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang kagabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Buking, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko.
Pangasinan Gulf Waves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:06 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Oy, good morning nga pala kay Rinaldo Bungar. Ayan. Kabalayan mo mo. Taga Dasol ito. Si Sam Tintin ng Kalasyaw. Good morning po, sabi niya. Good morning din sa'yo dyan sa may Kalasyaw. Si Josie Kinis, ayan, good morning po, sabi niya. Si Magina Corda, good morning. Kay Marivic Rivera Balason, ayan. Taga Dasol din ito, si Marivic Rivera Balason, ayan. Magandang umaga sa inyo. At ganoon din si Paing Palos, ayan. Good morning ka Dennis at ka Errol. Pabati, Attorney Nelson Gayo, Kapa Edward Inaldo, si John RJ Jacinto, at Roberto Corpus. Salamat mga kapaborito, sabi niya. Good morning din sa iyo dyan. Good morning. Paing Palos sa Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. 3 days more bago ang Pasko. Ano ba ang spirit of Christmas? Paano natin na ipagdiwang ang Pasko na may saya, ligaya, at pagmamahal? Marami. Different ways, iba-iba. Kung paano mo gustong celebrate ang Kapaskuhan. Ayan. At simpleng salo-salo, simpleng handaan. At kasama ang pamilya, regardless kung ano man yung inyong handa, masaya yun. Diba? Pero, ito ang iba pang diwa ng Pasko ay dapat ay tumulong ng may pagmamahal sa kapwa. Tulad ng ginagawa ng mga Association of Women Legislators Foundation Incorporated na binubuo ng siyam na pong babaeng mambabatas na ang co-president ay walang iba, si Congresswoman Manay de Benicia ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Si Manay Gina. Sila ay gumawa ng hakbang sa pamamagitan ng kanilang Christmas celebration. Pinangunahan nila Representative Manay Gina de Benicia at Representative Linabel Villarica ang Christmas celebration ng samahan. Ayan. By reaching out, sabi nila, to the patient ng Philippine General Hospital, PGH, at National Center for Mental
Health, yung NCMH. Sa halip na magdaos ng kasayahan na kagawian na tuwing Pasko, ang Association of Female Legislators Foundation Incorporated ay nagbigay ng kalahating milyong donasyon, kalahating milyong piso na donasyon para sa pediatric cancer patients ng PGH Cancer Institute. Ayan. Hindi lang yan. Nagbigay din sila ng bagong refrigerator para sa Women and Children Protection Unit ng National Center for Mental Health. Alam mo ba yung kung nasan yung NCMH? Oo. Yung National Center for Mental Health. Nasaan yan? Sa loob. Sa? Loob. Hindi, sa Mandaluyong. Mandaluyong. Hindi kasi, yung bahay kasi ng aking tatay, Mandaluyong. Yun. Yung kinalakihan ngayon, itong mga mapagbiro naman, tagasan, kapag sinabi nilang taga Mandaluyong, itatanong nila sa loob o sa labas. Oo, sabi ko, kidding aside. Hindi, kidding aside, sa loob, pag yan yung NCMH. Ayan. Kasama ang naibigay din ng mga packed meals. O pagkain at mga regalo sa mga pasyente. Ang bahagi ng pundo ay nagbuhat sa yung Pamaskong handog. Yung pamaskong handog. Garage sale for Ecos 4, pangapat na sinasagawa ng yung EWLFI. Yung kanilang asosasyon. Para sa ganitong pagbibigay ng tamang serbisyo. Ang pangunahing layunin ng Association of Women Legislators Foundation Incorporated ay isulong ang mga agenda at panukalang batas para sa karapatan at kapakanan ng kababaihan at kabataan sa Pilipinas. At pangalagaan ang karapatan ng mga bata. Tulad ng mga yung ginawa yung Magna Carta for Women and Children Act at Anti-Trafficking in Person Act. Yan ay binibigyang halaga upang maprotektahan ang mga bata at mga kababayan laban sa human trafficking. Hindi lang yan, ang Association of Women, yun nga, yung kanilang asosasyon, yung mga Women sa Legislators Foundation, ay nagsusumika para makamit ang pagkakapantay-pantay ng kasarian o yung gender equality na tinatawag. At palakasin ang kakayahan ng kababaihan o yung women empowerment at sa iba't ibang sektor ng lipunan. Kaya ang Association of Women Legislators Foundation Incorporated ay nagbibigay tulong sa komunidad sa pamamagitan ng mga community program at fundraising activity tulad ng art exhibit. Nakalikom sila ng pondo para sa kanilang mga proyekto, kabilang ang pagsuporta sa mga Women and Children Protection Unit sa mga ospital at nagbibigay ng pangunahing pangangailangan. Tiniyak ng Association of Women Legislators Foundation Incorporated na ang mga panukalang batas na may kinalaman sa kababaihan at kabataan ay nagbibigay ng sapat na pagdinig at kaukulang aksyon sa Kamara de Representante. Kaya may sandalan na ang mga kababaihan at kabataan sa Kamara de Representante dahil nandyan ang Association of Female Legislators Foundation Incorporated sa pamumuno na rin ni Manay Gina Divinesha ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Kaya iba't ibang talaga kung ang mga babae ang yung nag-aalaga, yung mga babaeng nasa kongreso ang nag-aalaga sa mga kababaihan at mga kabataan. Siyempre, ang mga ina talagang mahal nila ang kailang mga anak. Ang mga ina sa kongreso, mahal nila ang kailang mga kababayan. Kaya napakaganda po. Meron palang yung samahan ng mga 90 na congresswoman. Mga babaeng congressman. Na sila po yung tumutulong sa mga kababaihan at mga kabataan. Kaya sila po nagbigay ng
kung handugan sa PGH at saka sa mental health. Alas 7:14, Soledad Ramos, iba mag-alaga ang ina ng ika-4 na distrito. Lahat ng pangangailangan ng komunidad ay kanyang binibigay. Yung mga kababayan natin na natutulungan at mga nakakatanggap ng mga ganyang pagmamahal, talaga nagdamot na linglingwanan ni Tan. Oo, siyempre, nandyan yung pagmamahal ng isang ina. Carla Isaac, wasn't there an importation ban going on 4 months now, sabi niya. Ano ibig sabihin? Si Kapitan Mil Sapiera. Ayan, magandang good morning. umaga. Okay. Dito na Barangay Banawang. Aha. Ay, kumusta lang may commander to? Ayan, oo. Kumusta na po ang inyong may bahay na nabalitaan natin wala May hospital. karamdaman. Oo, nung babanagiran na agaw. Ayan. Bernabe Narbas, what Department Agriculture and DTI are doing? Sabi, anong ginagawa? Sabi ito siguro. Tanong natin. Oo, gayahin nila si dating DA Secretary Pinyol na may malasakit sa magsasaka. So, yun yung mga reaction nila yun yung mga obserbasyon nila. Geogracia Tumines, mahal namin dito sa Sampabian ang pamilya de Benicia. Magmula kay Speaker Joe de Benicia, marami na gawa na proyekto at programa na tinatamasa namin ngayon. Si Grace Bonostro, sana all dito sa amin sa Nueva Vizcaya nauuna politika. Malayo naman. Nueva Vizcaya. Anong ginagawa ng mga politician dyan? Leonie Hinisi, subok na ang pamilya de Benicia sa 4th District na maraming nagawa. Armando Mejia, kung maganda ang binhi, maganda ang bunga, Nitan. ganyan ang pamilya de Benicia. Ay, si dating congressman, Top de Benicia. At Good si advance happy birthday. Kung December si Speaker Joe. Kung hindi ako nagkakamali, December 26, yung kanyang birthday. Si dating Speaker Jose de Benicia. Alam mo. Hindi, kung hindi ako nagkakamali, basta December yan. Alam ko yan. Magandang umaga sa mga masugid nating taga-subaybay. Sister Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Magandang umaga. Ganoon din si Evangeline Alonso Agustin Untalan ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Kumusta na si Kagawad Dio Quinto Peralta? Hindi na nagpaparandam Although na si Kagawad Regan Kilato, pag nakita mo yan, talagang smiling face. Ibano Ibano. Si Juna Gabis ng Nagsaing Kalasyaw, magandang umaga. Agnes Kalimlim ng Kalasyaw, magandang umaga. Rusa Mercado, diyan sa may Dasul, Uli Dasul, Pangasinan. Si Rebecca Himinya Tamayo, si Madam, diyan sa Kalasyaw. Maestra ito sa isang eskwelahan Michelle Leopoldo ng Burgos, Pangasinan. Michelle Leopoldo. Hindi, Leopoldo ang kanyang apelido. Volunteer. Si Kinman, dating congressman Leopoldo. Batawil yun. Good morning. Good morning. Merry Christmas. Ayan.
Joby Riolalas ng San Quintin. Uy, kumusta kayo dito eliti San Quintin? Sa pela kumata na siya at kasasadyo itatanga bigat. Norin Barradi Suniga. Si Heartstone Fernandez sa Ruica ng Kalasyaw. Yan na naman yung Heartstone na yan eh. Heartstone. Pusong bato. Akala ko pusong mamun eh. Melba Nabat ng Agno, Pangasinan. Gina Barusa ng Barangay Bayambang, Infanta, Pangasinan. Maki Mapalakapak Suriano ng Barangay Jimenez sa Mapandan, Pangasinan. Jimenez. Ayan. O, kumusta na? Magandang umaga din kay Mayor Carl Christian Biga. Sa makuli-kuli lawas sa Mayor Yuditan at Mapandan. Maagang nagigising yan. Ngayong Lunes yung kaugalihan niya. Bago siya pumunta dyan sa munisipyo, siya ay pupunta muna sa simbahan, nagdarasal, pinagdarasal ang kanyang mga kababayan, nanaway nasa mabuti silang kalagayan. At bago umikot yan sa public market o kaya ibang barangay. Ano na yan kasi, practice niya na, nakagawian na. Ayan, nakagawian niya na ganyan. Talagang public servant itong si Mayor Carl Christian Biga. Magandang umaga sa inyo. Tapos na ba yung Christmas party nila? Nung Friday? Friday ba yun? Yung Christmas party ng mga empleyado ng munisipyo, kabilang ang national government, PNP, BFP, di ba? Oo. Tapos na yung kailang Christmas party. Magandang umaga din kay Sir Jeffrel. Si Dr. Felix. Dr. Felix Domicelio, magandang umaga. Si Boss Darwin, magandang umaga. At ganoon din kay Madam Sheila Pinoliar at Councilor Freddy Pinoliar. Diyan sa Mapandan, Pangasinan. Si Tina De Leon ng Kalasyaw, magandang umaga. Si Mandirigma. Kilala mo ito. Si Sir Rory de la Cruz. Yung hepe ng Poso. Diyan sa Kalasyaw, magandang umaga. Si MDR. Yung hepe ng MDR sa Kalasyaw. Ed Villacorta. Good morning, sir. Magandang umaga. Edelberto Peralta Jr. ng Alaminos City. Marie Abilia Pascua. Pascua itatan. May Pascua, Christmas. Si Tugay Taboso Alfeo. Ayan. Amen. Kanto mat. Amen. Kanto. Oo. Si Paing Palos. Ayan. Good morning. Si Lisa Sim. Priscilla Buaga Solis, magandang umaga. Kaya Mar Pascua. Siguro asawa ito ni Marie Pascua. Ernesto Balikat, magandang umaga. Si Alfred Banikid ng San Carlos. Wilson Mariado Sr. Si Ros Cudal na dancing traffic woman. Nasa gitna ng kalsada, tinitingnan ng mga pulis na vlog. Diyan sa may bayan ng Dasura. Si Pilisarda Balyaris Ramirez, magandang umaga. Manny Apisyal ng Kalasyaw. Si Lynn Taban, magandang umaga. Juicy Kines, magandang umaga. Pila pa tayong mag-exercise sa engineer. Okay, take it away. Ayan. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Dr. Nestor Gabrillo, good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twin.
Councilor Ardison Soriano. Councilor Mike Soriano. Alam mo, sa pami abila. Mike Soriano. Mike Soriano. Uy, Kapan lang ako kulay Soriano. Mike. Tan Mike. Season. Soriano si Ardison. Si Mike Soriano, si Mike Season. Birthday itong araw man, manaya. Belated happy birthday. Masarap, may pansit. Sa Facebook. Si Councilor Jose Jope Lorisco. Hi, good morning, sir. Si Councilor Habardani Messina. Si Liga President Jose Empares Jr. Si SK Federation President Ayay Messina. O si former Councilor Gerald Apicial. Condolence dahil namatay yung kanyang father. Ewan ko kung inuwi nila sa Kalasyaw. Si former Liga President Carleto Dion. Good morning. Ayan. Long hair. Joel Calvo. Si Long Kulot. Long Kulot. Pariban. Long na, kulot pa. Magandang umaga. Si Engineer Art Gaspar, magandang umaga sa'yo. Madam Marmy at Boss Carlo, magandang umaga. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves, magandang umaga. Good morning din kay Vice Mayor Edgar. Itaktak mo! Maminta. Agarod! Tanim. Ayan, nagtatanim kahapon eh. Nakita ko sa kanyang vlog eh. Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. Ay si Mayor ito nangamangaldan ngayon. Si Councilor Chini Rosa Flores, ay si Vice Mayor ngayon. Presiding Officer. Mayor Jeremy Ming Rosario. Uy, yan sa bayan ng Manawag. Talagang tuloy-tuloy ang mga programa at proyekto ni Mayor Ming Rosario. Yung lahat ng mga department office mayroon na silang kanilang mga sasakyan, additional na mga sasakyan para sa mas mabilis na serbisyo. Mabilis at epesyente. Epesyente. Ayan ang pinagdalaan ng pundo ng munisipyo para maibigay ang mabilis at epesyente na serbisyo para sa taong bayan. Magandang umaga sa inyo. At siyempre wala pang absin yan sa flag raising ceremony dyan sa Manawag si Mayor Ming Rosario. Maliban lamang kung may mga importanteng meeting. Kaya visible si Mayor Ming Rosario sa kanyang trabaho bilang local chief executive ng bayan ng Manawag, Pangasinan. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Isa rin ito yung masipag at matulungin na kapitan yan sa Barangay Makabito. Kagawad Pio Hilumen, Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Dominador Episcope. Si kuan nga pala, soon to be Kagawad Alvin De Vera De Guzman. At siyempre si Sun. At ganon din si soon to be Kagawad Binasa. Nangyari ka. Yung mga soon. Coming soon. Hindi palabas. Wag mo lang ihinto yung yung truck sa gitna ng kalsada. Si Alvin ay. Diyan yung kakulin ng Alvin. Siyempre. Intong na to may truck na basura at pagli na karsada. Siyempre, nakikita si Kapitan yung nagdadrive ng garbage truck eh. Sabi niya, Kap, ako na lang. Sabi niya, ako na maghati doon sa Mian Rep. Sabi niya.
Talagang nakakuli si Kagawad, soon to be Kagawad Alvin de Vera de Guzman. Babagarantin nag-cleon si kay Manda. Driver dadtoy, intunda to kakanto. Yung mga BHW dyan sa Barangay Makabito, si Madam Anita Rolusta at mga barangay Kagawad, magandang umaga sa inyo. Wala na? Aha. Wala na? Wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terion Lingcora, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control. Engineer Nixon Dakhal. Antabayanan ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Lik na ay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo